Ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Ng ating kabisyo na si Vina. Si Vina na Vina Virgin. Dahil nung ibigay niya ang kanyang sarili sa kanyang boyfriend na si Rodney naghahanap ng dugo. Pero yun nga, buti na lang natanggap nila yung isa't isa. At okay naman sila. Pinatatag daw nung pagkakataon na yun ang kanilang relasyon. Going strong naman sila, pero LDR, kaya nga every time na nakikita sila, only bang-bang na daw. So ang usapin natin ngayon, bakit nga ba napakahalaga ng V-card? At bakit nga ba may mga lalaki na gustong-gustong V ang kanilang jowa? At bakit kailangan tanungin? Hindi ka na pala ganito. Ganon. Ethical ba yon or unethical? Malalaman natin yan maya-maya lamang. Susunod. Ito na. Basahin muna natin yung mga kabisyo natin nagbahagi ng kanilang mga komento ha. Ito sabi ni Darwin. Yung sinabi ni Vina na hindi si Rodney ang first guy na nakapasok sa kanya, nakakababa yun sa pagkalalaki ni Rodney. Parang ang dating ay may iba pang lalaki si Vina. Sa akin kasi parang ang disrespectful din naman sa babae kung tatanungin ng lalaki kung V pa siya. But for me, hindi na dapat tanungin yon. Well, happy weekend po DJ Rocky and Boss Titan Jello. Ito naman sabi ni Jobert. Sa panahon ngayon, DJ Rocky and DJ Jello, hindi na uso yung sino nakauna o kung siya yung una. Pero sad to say, may mga lalaki talagang napakalaki ang ginugugol na pag time. Ang hirap naman basahin ito. Kahit ang galing mo magbasa, partner. Na-stress ka. Oo. Ang dami kasing letter Y. Ang hirap ayusin. Oo. Issue, lalo na sa probinsya. Yung kaibigan ko, nakita nga lang ng magulang ng babae na naghalikan, pinakasalan na sila. Pinakasal na sila. Okay. Okay. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme, Rojun Gabatino, John Soltes, Alan Alvarez, and Albert Alfred Agustin. May ganun talaga, no? Nakita lang na naghalikan, pinakasal na agad. Mali naman yun. Grabe naman yun. Ba't magulang ba yung magpapakasal? Dapat. Ito naman sabi ni CS. Hi DJ Rocky and Mang Kanor is Titan Jello. Uy! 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 Tinawag kang Mang Kanor dun. Uy! Sana Mang Thomas na lang. Masaya pa ako. Mabigyan ako ng endorsement. Akala ko kung anong first Sama blood. naman to. Akala ko kung anong first blood. Bem-bem pala.
at least okay na kayo. Pero medyo na-loading talaga ako dun sa sinabing first blood na sinasabi mo. Pasensya na. Lesson learned, mas maganda siguro talaga na marriage before chukchak chenes and lock the door before Versace on the floor kung gusto nyo pang tumibay lalo ang inyong pagmamahalan. Ang ganda rin ang sinabi niya. O, ito pa sabi naman ng ating kabisyon na si Kiron Diamos. Hi TJ Rocky and DJ Jello, ang masasabi ko lang sa ating sender, buti na lang hindi ka na-offend at kayo pa rin hanggang ngayon. Pero kung ako yan, ma-o-offend ako nung tinanong ako na virgin pa ba ako? Pero gayon pa man, kayo ang nagmamahalan kaya tuloy-tuloy nyo lang yan. Salamat po. Bilang tinanong, virgin pa ba ako? Pasok mo yung ulo mo kung pumasya. Pag hindi, virgin pa. Ang hirap naman kasi talagang ma-detect kung virgin o hindi. Mahirap. Diba parang wala namang makapagsabi kahit nga lalaki, diba? Parang, hello, sa lalaki, paano mo malalaman kung virgin yung lalaki? Diba? Sana kung katulad ng movie yung may red line, yung gano'n. Ang daming red line sa ulo. Parang alam na alam mo yun. Ano ba yung red line? Wala, nakita ko lang sa internet, napanood ko lang. Na alin? Yung yung kung ilan yung body count mo, gano'n. Yung naging intimate partner. Yeah. So meaning, magkakaroon ka ng red line sa ulo mo, parang connected doon sa body, doon sa mismong naging intimate partner mo. Parang ganon. Oo, kung may ganun lang tayo dito, nako. Ano? Wow, ako! Tawa-tawa ka pa dyan, ha? Kala ko pa naman, ang lakas-lakas mo suggest na parang, kung may ganun tayo, di laban na to, diba? Parang, pero nahuhuhu ka dyan, diba? Ayoko naman iiwas yung sarili ko, magmalinis pa to. Delikado ka. S-line kasi tawag doon. S-line. Sabi dito ni Boy Pindot, kay Rocky, isang guhit lang. Kay Jello, dili na lang ako mag-talk. Hindi na lang kayo mag-talk. Siguro parang yung linya mo parang, alam mo yung yung Luzon, Visayas, Mindanao? international din. Tapos dude, naisip ko yung S-line na meron ka. Oo. Alam mo yung parang naka-pentel pen siya sa sobrang dami. yung parang dinrawing na lang ng bata, no? Sobrang dami, no? Parang kable na lang kuryente. Kaloka. Well, nga, no? Paano mo ba masasabi? Pero gayon pa man, nasa pag-iingat mo yan eh. Tsaka karakter to, dude eh. Yes. Karakter to pinag-uusapan natin. Kung ikaw ba naman, kahit na marami kang naging intimate partner in the past, Yes. tapos alam mo namang minahal mo, alam mong naging maligaya ka doon, consensual naman ang lahat. Yes. Tapos wala naman kayo tinatapakang tao. Yes. Sino ka para ikahiya yung nangyari na yun? Tama. 'Di ba? So tuloy mo lang yung buhay mo. Tuloy mo lang ang pakikipag-emehan mo sa sa utaw na minamahal mo. Tunay. Ayan. Dami ko ng ano. O yan. Daming linya ni Titan Jello. Ayan, daming wire sa ulo. So, sa mga kabisyon natin dyan nakatutong sa radyo, yun po yung S-line, yung usong-uso sa internet. Oo. Basta yun po, yung dinedescribe po namin dito is that parang may sinuot siyang glasses, 'di ba, para Oo. makita. So parang pag sinuot niya yung glasses na yun, nakikita kung ilan yung sexual partners nung taong nakikita niya dun sa mismong salamin na yun. Tingin ko hindi malabong makabuo ng ganun, no? Maka-invent. Totoo ba? Oo. Alam mo dude, meron yung iba, parang aura yung pinagbabasihan nila eh. Yung Ano? iba naman parang aura, parang energy. It's the energy of the person. Para kumilatis ng tao. May Ano? iba ha. Ikaw, marunong ka kumilatis. Hindi ko sure. Marunong ako mag-observe. Ayan, observe. Anong na-observe mo ngayon? Ganun. Huwag kang magmalinis. Huwag kang magmalinis, dude. Yung mga ganyan, you are not Titan Jello for no reason. Hindi ibibigay ang pangalang Titan Jello kung walang dahilan yan. Malamang na background check ka na rin yan. Ako mahilig lang ako kumita ng pera, pero raketera nga. Yeah. Pero di ako rumaraket sa relasyon. Yun. Tsaka alam mo, na-realize ko lang talaga na
hindi kayo dapat, parang, hindi, alam mo yung tipong hindi ka dapat naninita doon sa partner mo. Like, Tama. hindi ka prejudice. Ay, wala ka dapat prejudice. Mm-mm. Intindihin mo muna kung bakit nagawa niya yun, ano mga nangyari, ano nakaraan niya, yung ganun. Kung tunay mong mahal yung tao, Dapat. Kasi huwag kang magmalinis kung hindi ka naman talaga naging malinis dati. Unay. 'Di ba? So bakit ka magpe-prefer ng ganitong tao kung ikaw mismo hindi ka na naman. ganun. Walk the talk. Practice what you preach. Grabe, Gano? no? Galing mo doon. Bakit ako? Hindi ako nagmalinis. Namumula ka tuloy. Ano masasabi mo? So, ano masasabi mo sa SPG natin? Sa akin, totoo yun. Kanina nga, di ba? Habang nasa online kami, mga kabisyo, at ngayon nyo pala mapapakinggan din yung mga sinasabi ko kanina. True radio naman to. Sa akin, may dalawang ano talaga eh. May mga tao talagang gusto nila V, at may mga tao naman na kahit sino ka pa, tanggap ka nila. Pero, wag na wag nyong gagawin sa isang babae bilang isang lalaki na tatanungin nyo kung V pa siya. Nakaka-offend po yun, mga kabisyo. At hindi po yan maganda bilang isang lalaki na tanungin. Diba? Totoo. Yung naka-chuk-chak chenes mo bigla after ng Ng bembangan? Ng momentum ninyo, bembangan ninyo, biglang, V ka pa ba? Ganon. Diba, parang ang weird nun. Oo. Dapat ang tanong dyan, okay ka ba? Masaya ka ba? Ganon. Parang ganon eh. Kahit nga ganon, hindi. Ay, di ba pwede yun? Oo, Yung dapat- masaya ka ba? Dapat sa dulo, ganda mo pa rin. Ganon. Ganon dapat. Dapat ina-appreciate mo siya. Matapos mo siyang pinagot at pinagot ka niya. Wow, ganda mo pa rin. Alam mo, Titan Jello, grabe talaga. Bakit na naman? Ang dami mong alam. Wala akong alam. Ako talaga ay sadyang, marunong lang ako mag-observe. Kanina mo na-observe yun? alam ni Titan Jello kung anong bibitawang linya pagkatapos ng naganap. Ha? Diba? Parang, alam mo pa yun na dapat ang bibitawan mo, ang ganda mo? Hindi, kasi tinuro ko yan sa apo ko. Grabe. Grabe pagka-expert mo, dude. Ay, naku kayo. Ang daming... Naman, naglaway. Tumulo yun lang. Tumulo na yung laway ng partner ko dito. Grabe mo, tumulo yung laway ko. Sa mga naniniwalang expert ako, follow nyo na lang ako sa Titan Jello yan. Ayan. Talaga, no, yung isda na uhuli sa bibig. Hindi. Ako naniniwala ako na ako lang ay masyado lang ako maraming napakinggan kwento sa mga lolo. Kasi yung mga kabarkada ko talaga at ang mga naging kaibigan ko, yung kapanahunan ng kabataan ko, hindi mga bata eh. Lumaki ako sa mga matatanda, so napapakinggan ko talaga na, pare, alam mo ba, tumawid pa ako ng kulambo para mahakbangan ko yung anak ko. Talaga, kinuwento Oo, sa iyo. nalaglag kami sa ilalim ng papag. Grabe, no, wild ng panaginip mo. Hindi naman totoo yun, napapakinggan ko. Batang kanto ako eh. Batang kung saan man maraming tao, dun ang gusto ko. Talagang ko eh. Kung saan ako napapadpad. Sa bagay, inisip ko naman taong radyo ka din. Siguro napapakinggan mo na nung unang panahon sila Diego Bandido. Tsaka si Uncle Dagol. Yung hindi pa changed man si Diego Bandido. Tapos si Uncle Dagol. Iba pa yung mga galawan, no? Iba talaga pag natututo ka dun sa mga mas matatanda sa'yo. No? Diego Latigo pa. Ay, nako, dinamay mo pa yung mga ninunu mo dun sa mga Ay, sinasabi talaga mo. naman. Pero tama yung sinabi ni Titan Jello na it's unethical Yes. to ask the girl if she is still a V. Yes. Yan. Tsaka yung history niya, unless nga, bago yung tagpong yun, napag-usapan niyo yun sa inuman, o kaya Yes. in a normal and casual conversation, not dun sa mismong pangyayari na yun. Tama. Dapat maging maginoo tayo na medyo Bastos. bastos. Yan ang dapat. Sa bagay, okay din naman talaga na may knowledge ng lalaki. Oo, di ba? Kasi nga kayo ang master. Master. Bait. Yes. Master. Master. Bait. Yes, master. Bait.
nako, anyway, Kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to us. Raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa Top Secrets. Kapiling pa rin, DJ Raketera. At DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG, as in super. Back to Secret 5.